Maulan ang hapon nang halos wala nang matakbuhan si Lina. Bitbit niya ang lumang backpack na halos butas na at ang anak niyang si Noah na nanginginig sa lamig. Mula pa kaninang tanghali ay paikot-ikot na sila sa lungsod, umaasang makahanap ng masisilungan at kahit kaunting trabaho para may maipambili ng tinapay. Pagod na siya. Tila pati ang langit ay nakikisabay sa bigat ng kanyang dibdib. Magutom na ako. Mahina pero basag ang boses ng bata habang hinahaplos ni Lina ang buhok nito. Konti na lang anak. Hahanap si mama ng makakain. Pinilit niyang ngumiti kahit kumakalam na rin ang sikmura niya. Sa tapat ng maliit na karinderya na amoy ni Noah ang pritong isda at mainit na kanin. Nakatitig ito roon na para bang iyon na ang pinakamagandang tanawin sa mundo. Napayuko si Lina, kinagat ang labi sa kamarahang lumapit sa gilid ng pinto. Manang, baka po may kailangan kayo ng tagalinis o tagahugas. Kahit ngayong gabi lang, umiling ang matanda. Ay naku Hija, sarado na kami. Wala akong maibabayad. Pasensya na. Napatingala si Lina at pinunasan ng ulan sa mukha di malaman kung luha o patak ng tubig. Niyakap niya si Noah at muling naglakad. Wala na siyang payong, wala na rin siyang direksyon. Sa kabilang kanto sa tapat ng lumang signage ng Rico's Noodle House, huminto siya. Naamoy niya ang sabaw at bawang na niluluto sa loob. Doon na rin siya nagpasiyang sandaling magpahinga. Ipinulupot niya ang lumang jacket sa bata at pinaupo sa basag na semento. At doon sa gitna ng ulan at lamig, isang lalaki ang biglang huminto sa harapan nila. Matangkad na kapayong may bitbit na folder. Maputi ang coat at halatang galing sa ospital. Miss, okay lang kayo? Tanong ng lalaki habang pinupunasan ang muka. Opo sir. Pasensya na po. Dito lang po kami sandali. Umiinom lang ng ulan, sabi niya sabay pilit ng ngiti. Napatitig ang lalaki. May kung anong kirot sa dibdib niya nang makita ang batang yakap-yakap ng ina. Basang-basa nanginginig pero maamo ang muka. May gusto kayong kainin. May malapit na tindahan dyan. Nako, hindi na ho kailangan. Ayos lang kami. Maraming salamat po. Ngunit sumingit si Noah mahina pero malinaw. Magusto ko po ng sabaw. Napatigil si Lina. Napahiya. Pero bago pa siya makapagpaliwanag ay ngumiti na ang lalaki. Tara, samahan ko kayo. Kakain din naman ako. Ako nga pala si Marco. Lina po. At ito po ang anak kong si Noah. Sa loob ng karinderya, tinabig ni Marco ang isang upuan. Dito kayo. Ako na ang o-order. Halos hindi makatingin si Lina habang pinagmamasdan siyang umalis papunta sa counter. Hindi niya alam kung bakit parang gusto niyang umiyak. Baka dahil sa tagal na niyang walang taong nakatingin sa kanya nang walang pagdududa o awa. Pagbalik ni Marco, may dala itong mangkok ng ramen pritong lumpia at 2 baso ng mainit na tsaa. Kain na tayo. Sir, hindi ko po alam kung paano ko mababayaran. Hindi ko kailangan ng bayad. Gutom ang kalaban natin ngayon, hindi utang. Tahimik silang tatlo habang kumakain. Si Noah ay halos maluha sa tuwa nang malasahan ang mainit na sabaw. Si Lina na may pilit itinatago ang kilig at pagkalito. Sino ba ang lalaking ito? Bakit parang mabigat ang aura pero ang mga mata ay puno ng lambing? May anak ako na kasing edad ni Noah, sana. Mahina ang boses ni Marco habang pinagmamasdan silang mag-ina. Nasaan na po siya? Wala na. Hindi natuloy. Naghiwalay kami ng fiancé ko noon. Tahimik ulit. Tanging tunog ng ulan at kutsarang sumasayad sa mangkok ang maririnig. Sa sandaling iyon, parang nagsimulang bumuka ang isang pinto sa pagitan ng 2 kaluluwang parehong sugatan. Pagkatapos kumain, ibinigay ni Marco ang brown paper bag na may laman pang 2 siopaw.
para sa inyo sa almusal bukas. Salamat po. Hindi ko po makakalimutan to. Nako, hindi mo kailangang alalahanin. Minsan may mga taong dapat talagang magtagpo kahit sandali lang para maalala ulit kung ano ang kabutihan. Lumabas silang tatlo. Tumila na ang ulan, ngunit basa pa rin ang kalsada. Habang naglalakad, tumigil si Marco sandali at tinapik ang balikat ni Lina. Lina, saan kayo uuwi? Napayuko siya. Wala pa po. Sa may terminal kami minsan natutulog. Pero kaya namin, hindi dapat ganon. May trabaho akong pwede mong pasukan. Kung papayag ka. Trabaho po o. Sa bahay ko, wala akong kasama. Kailangan ko ng taong maayos, matino at marunong magluto. Hindi kita pinipilit, pero kung gusto mo simula bukas, pwede kang magsimula. Libre tirahan. Pwedeng kasama si Noah. Nang marinig iyon, hindi agad nakasagot si Lina. Parang may biglang gumuhit na liwanag sa gitna ng dilim ng mga nakaraang taon. Pero agad din siyang kinabahan, baka panaginip lang ito. Bakit po ako? Wala lang. Siguro kasi nakita ko sa mga mata mo. Yung lakas na matagal ko nang hindi nakikita sa kahit kanino. Tumango lang si Lina. Wala na siyang boses. Pinisil niya ang kamay ni Noah sabay tinanaw ang ilaw ng karinderya sa likod nila. Sa unang pagkakataon, matapos ang matagal na panahon, nakaramdam siya ng pag-asa. At habang patuloy silang naglalakad sa kalsadang basa, hindi niya alam na ang gabing iyon, ang gabing akala niya ay isa na namang gabing gutom at pagod, ay magiging unang kabanata ng bagong buhay nila. Kinabukasan ay maaga pa lang ay gising na si Lina. Halos hindi siya nakatulog buong gabi sa sobrang kaba at saya. Paulit-ulit niyang iniisip kung totoo ba talaga ang lahat, ang alok ng trabaho, ang mabait na doktor, na tila hindi alintana ang itsura nilang mag-ina. Hawak niya ang maliit na plastic bag na naglalaman lang ng 2 pirasong damit at laruan ni Noah. Sa gilid ng karton kung saan sila natulog kagabi ay muling niyakap niya ang anak. Anak, may bagong simula tayo. Magiging maayos na ang lahat, ha, opo ma. Pupunta po ba tayo sa bahay ni Tito Marco? Ngumiti si Lina. Oo anak. Doon na tayo titira. May bubong, may kama. Hindi na natin kailangang matulog sa karton. Nang dumating si Marco sakay ng itim na kotse, hindi maiwasang mapatitig sa kanya ang mga tao sa paligid. Maayos, mabango, halatang galing sa magandang pamilya. Pagbaba nito ay agad siyang ngumiti. Handa na kayo? Tanong nito sabay bukas ng pinto sa likod ng kotse. Opo, Doc Marco. Good! Tara na. Huwag mo na akong tawaging Doc. Marco na lang, mas magaan pakinggan. Habang bumabaybay ang kalsada, halos hindi makapaniwala si Lina sa mga nakikita. Mula sa maruruming eskinita ay ngayon ay tumatawid sila sa malalapad na kalsada sa tabi ng mga bahay na puro ilaw at tanim na bulaklak. Si Noah ay abala sa pagtingin sa labas ng bintana. May mga puno, oh. Ang ganda ng mga bahay. Ngumiti si Marco sa rearview mirror. Magugustuhan mo sa bahay, Noah. May malaking bakuran. Pwede kang maglaro ron. Pagdating nila sa bahay, bumungad sa kanila ang malaking gate at malawak na hardin. Puting bahay na may mga bintanang salamin at sa labas ay may halatang hindi napapangalaga ang mga halaman. Tahimik ang paligid, parang walang nakatira. Ang laki naman po, Tito Marco, sigaw ni Noah sabay takbo papasok. Dahan-dahan, baka madulas ka, pahabol ni Lina. Ngunit tumawa lang si Marco. Hayaan mo na, bata yan. Matagal na sigurong walang nakatakbong ganun dito. Pagpasok nila ay bumungad ang alikabok, mga librong nakatambak at mga pinggang hindi pa nahuhugasan sa kusina. Napahiya si Marco. Pasensya na ha. Hindi ako sanay na may ibang tao rito. Halos ospital at bahay lang ang buhay ko.
Lina ay napangiti. Ayos lang po. Madali lang linisin to. Kaya nga kita kinuha sagot ni Marco na may halong biro. Pero ngayon, magpahinga muna kayo. Ituturo ko ang kwarto nyo. Dinala sila ni Marco sa silid sa ikalawang palapag. Hindi ito bago ngunit maaliwalas at may malaking bintana. Pwede kayong magpalit ng kurtina at ayusin kung gusto mo. Diyan muna kayo ni Noah. Salamat po, Marco. Walang anuman. Basta huwag kang mahihiyang sabihin kung may kailangan ka. Para na ring bahay mo ito. Kinagabihan, habang natutulog si Noah, hindi pa rin mapakali si Lina. Lumabas siya ng kwarto at dahan-dahang naglinis ng sala. Nilagay niya sa isang sulok ang mga librong nakakalat, tinanggal ang alikabok sa mesa at nagwalis hanggang umabot sa kusina. May kakaibang saya sa bawat galaw ng kamay niya, parang bawat himas ng basahan ay pag-alis din ng bigat sa kanyang puso. Nang bumaba si Marco galing sa kwarto, kinabukasan halos hindi niya makilala ang bahay. Wow! Lina napalingon si Lina mula sa kusina, may hawak na sandok. Pasensya na po kung ginulo ko. Hindi ko lang matiis na ganito ang paligid. Ginulo, Lina, parang ibang bahay na to. Ang linis, amoy kape, amoy buhay. Ngumiti siya, nagkape lang po ako. May natirang instant coffee sa cabinet. Niluto ko na rin ang sinangag at itlog para sa almusal. Sinangag, Diyos ko, matagal na akong walang amoy sinangag sa bahay na to, sabi ni Marco sabay tawa. Sanay ako sa take-out at malamig na tinapay. Naupo silang dalawa sa mesa. Habang kumakain, nagtanong si Marco, Lina, ilang taon ka na? 26 po. Bata ka pa pala. Single mom na simula 5 taon na po. Bata pa ako nang magkamali ng pinili. Tahimik si Marco. Kita sa mukha niyang may halong awa at paghanga. Hindi ko alam ang buong kwento mo pero kitang-kita ko na malakas kang babae. Hindi ko po alam kung lakas o swerte lang. Basta gusto ko lang mabuhay ng marangal para kay Noah. Swerte rin ako kasi ngayon may kasama na ako rito. Matagal ko nang gustong marinig ulit ang tawanan ng bata sa bahay. Habang nag-uusap sila, bumaba si Noah, bagong gising at nakangiti. Tito Marco, good morning po, good morning champ. Kumain ka na ng sinangag. Masarap yan, gawa ng mama mo. Umupo ang bata at ngumiti. Ang sarap po, parang fiesta. Napatawa si Marco. Fiesta pala ha? Dapat pala araw-araw fiesta dito. Habang pinagmamasdan ni Lina ang anak niyang masayang kumakain, hindi niya mapigilang mapaluhan ng palihim. Sa unang pagkakataon, naramdaman niyang may tahanan silang tunay. Kinagabihan habang nagluluto siya ng adobo, pumasok si Marco sa kusina. Amoy masarap yan sabi nito habang nakasandal sa pinto. Nagluto lang ako para sa lahat. Baka gusto mong kumain mamaya. Hindi lang gusto. Excited na akong tikman. Baka hindi mo magustuhan. Hindi naman ako sanay sa mga mamahaling putahe. Lina, minsan yung pinakasimple, yun pa yung pinakamasarap. Nang kumain silang tatlo, may kakaibang katahimikan. Hindi dahil awkward, kundi dahil payapa. May halakhakan si Noah, may tingin si Marco kay Lina na hindi maipaliwanag, isang tingin na may init at pangako. At sa unang gabi ng pagtira nila roon, habang pinapatay ni Lina ang ilaw sa sala, narinig niya ang boses ni Marco mula sa hagdan. Lina, salamat ha, napatingin siya. Sa ano po? Sa pagbabalik ng buhay sa bahay na to. Napangiti siya, mahina pero totoo. Baka hindi bahay ang nabuhay, Marco. Baka puso lang. At sa gabing iyon, sa unang pagkakataon, matapos ang mga taong puno ng takot, may naramdaman siyang hindi niya akalaing darating muli ang pakiramdam ng ligtas, tinatanggap at unti-unting minamahal. Lumipas ang 3 linggo mula nang manirahan sila, Lina at Noah, sa bahay ni Marco. Parang panaginip pa rin para sa kanya ang bawat umaga, may almusal na mainit, may halakhak ng anak, at may taong nagbubukas ng pinto para sabihing, "Good morning, Lina."
unti-unting nagbago ang bahay ni Marco. Ang dating tahimik at madilim na sala ay ngayon puno ng kulay. May kurtinang binili nila sa palengke, may paso ng halaman sa sulok at may laruan ni Noah sa ilalim ng mesa. Parang may bagong buhay ang bawat dingding. Isang gabi habang nag-aayos siya ng hapunan, napansin ni Lina ang tahimik na titig ni Marco. Bakit po, tanong niya, pilit na ngumiti. Wala. Parang iba ka ngayon. Mas magaan, mas masaya. Siguro po dahil hindi na ako giniginaw gabi-gabi. Napatawa si Marco. Sana ako rin. Ilang taon na rin akong giniginaw pero ngayon parang may init ulit. Hindi alam ni Lina kung anong sasabihin. Nahihiya siya pero sa loob-loob niya may kakaibang pintig na naramdaman. Mula nang magkasama sila sa iisang bubong, hindi lang siya basta utang na loob ang nararamdaman. May halo na itong pag-aalala, paghanga at takot-takot na baka mali na naman ang puso niya. Isang umaga habang naglalabas siya sa bakuran, napansin niyang may dalawang babaeng nag-uusap sa labas ng gate. Maingay ang mga ito, nagbubulungan pero sapat para marinig niya. Ay siya ba yung bagong nakatira dyan? Yung may anak? O siya nga yung dating palaboy? 'Di ba? Nako, sinuwerte, mayaman yung doktor. Tignan mo nga ang bilis, gold digger yan. Baka ginagamit lang yung anak niya para maawa si Marco. Napatigil si Lina. Parang may malamig na tubig na ibinuhos sa kanya. Gusto niyang lumapit pero pinili niyang manahimik. Pinisil niya ang laylayan ng kanyang damit at pilit na ngumiti kay Noah na naglalaro ng bola. Anak, pumasok ka muna ha, mainit sa labas. Bakit po ma? Wala ba ka lang maitim ka? Ngumiti si Noah at tumakbo papasok. Ngunit sa likod ng ngiting iyon, ramdam ni Lina ang kirot. Kinagabihan habang naghahain ng hapunan, napansin ni Marco ang tahimik na mukha ni Lina. May problema ba? Wala po. Pagod lang siguro. Lina, huwag mong sabihing wala kung halata namang meron. May nangyari ba? Wala talaga, Marco. Okay lang ako. Pero nang tulog na si Noah, hindi na niya napigilan ang sarili. Dahan-dahang lumapit si Marco sa kusina, nakita niyang umiiyak si Lina habang naguhugas ng pinggan. Lina. Napalingon siya, mabilis na pinunasan ang luha. Pasensya na. Nadulas lang ako ng sabon. Hindi sabon yang umiiyak sa mata mo. Lumapit si Marco at marahang hinawakan ang kamay niya. Sabihin mo sa akin, may narinig lang akong mga tao kanina. Sinasabi nila, ginagamit ko raw kayo, na baka isa akong babaeng nagpapanggap lang. Tahimik si Marco. Kita sa mukha niyang masakit din para sa kanya. At ikaw, naniniwala ka ba? Tanong niya. Hindi ko kailangan maniwala o hindi, Lina. Kilala kita. Alam ko kung anong klaseng tao ka. Ngunit bago pa man siya makasagot, biglang may tumawag mula sa labas. Marco, anak. Napatingin sila pareho. Ang boses ay pamilyar, matalim at may bigat ng awtoridad. Si Mama Bulong ni Marco. Pumasok si Doña Isadora, suot ang pearl necklace at may halimuyak ng mamahaling pabango. Diretso ang tingin kay Lina na parang sinisilipan. Ito ba siya? Ang sinasabi ng mga tao. Mahuwag dito. Huwag mo akong pigilan, Marco. Nabalitaan ko na. Ang babaeng ito at ang anak niya dito nakatira, si Lina, ay kasambahay mo o kasambahay na naging kabit na payuko si Lina. Nanginginig ang kamay niya pero hindi siya sumagot. Pasensya na po, ma'am. Hindi ko po gustong tumahimik ka. Hindi mo kailangang magpaliwanag. Alam ko na ang klase mong babae. Ganyan ang tipo ng mga lumalapit sa anak ko. Maganda sa umpisa, kawawa sa kwento, pero sa dulo, gamit at pera lang ang habol. Mama, sobra ka na. Tama lang. Ayaw kong masira ang pangalan natin dahil sa isang babaeng galing kalye. Hindi na nakapagsalita si Lina.
Ramdam niya ang mga salitang parang kutsilyong dumadampi sa sugat na hindi pa naghihilom. Ngunit imbes na umiyak, ngumiti siya. "Ma'am, kung gusto niyong umalis kami, aalis kami. Pero bago po ako lumabas ng bahay na ito, gusto ko lang pong sabihin hindi ko po kailanman ginamit ang anak niyo. Tinulungan niya kami, oo. Pero mas tinulungan din namin siya. Kasi minsan po kahit mayaman may mga taong mas mahirap pa kaysa sa amin yung mga walang dahilan para ngumiti." Tahimik ang lahat. Tumitig si Isadora kay Lina, halatang nagulat sa lakas ng loob nito. "Anak, hindi mo siya kailangan." Ngunit si Marco ay tumayo sa tabi ni Lina. "Pero gusto ko siya, ma. Hindi dahil naaawa ako, kundi dahil siya lang ang dahilan kung bakit umuuwi pa ako sa bahay." Napalunok si Lina. Hindi niya alam kung matatakot o matutuwa. Si Isadora naman ay napaatras at sumimangot. "Magiging kahihiyan ka sa pamilya namin, Marco. Tandaan mo yan." Pagkasabi nito ay tumalikod na ang matanda at umalis. Pagkasara ng pinto, bumagsak ang mga luha ni Lina. "Bakit mo pa ako ipinagtanggol? Masisira ka lang dahil sa akin. Huwag mong isipin yan. Walang masisira. Ang masisira lang ay kung hayaan mong paniwalaan mo sila." Ngunit sa likod ng mga salitang iyon, pareho nilang alam na simula pa lang ito ng bagyong paparating. Kinagabihan, habang tulog si Noah, nakaupo si Lina sa labas ng terrace. Pinagmamasdan niya ang buwan habang pinipigilan ang luha. Dumating si Marco at inilapag ang isang tasa ng kape sa tabi niya. "Para hindi ka ginawin. Salamat. Lina, hindi mo kailangang umalis. Hindi mo kailangang tumakbo ulit. Pero Marco, sanay na akong umalis bago masaktan. Kung ngayon naman, manatili ka muna kahit masaktan tayo, pero magkasama tahimik silang pareho. Hangin lang at huni ng kuliglig ang maririnig. At sa gitna ng katahimikan, alam nilang pareho ang laban ay hindi pa tapos. Ngunit sa unang pagkakataon, hindi na mag-isa si Lina sa pagharap dito. Lumipas ang mga araw na tila mas bumigat ang paligid sa bahay ni Marco. Kahit anong pilit niyang gawing normal ang lahat. Ramdam pa rin ni Lina ang malamig na tingin ng mga tao sa paligid, ang mga bulungan ng mga kapitbahay, ang mga matang mapanghusga. Pero pinili niyang manahimik dahil sabi ni Marco, walang kailangang patunayan sa mga taong ayaw makaintindi. Hanggang isang hapon habang naglalakad silang mag-ina, pauwi galing palengke, isang boses ang biglang tumawag mula sa di kalayuan. "Lina." Parang yelo ang dumaloy sa kanyang dugo. Alam niya ang tinig na iyon, paos galit at pamilyar na pamilyar. Dahan-dahan siyang lumingon at muntik nang mabitawan ang mga pinamili nang makita ang lalaking nakatayo sa kabilang kalsada. Matangkad, maitim, may tattoo sa braso at sa mga mata nito ay may halong lasing at galit. "Rafael." Bulong niya, halos hindi lumalabas ang boses. Ngumiti ang lalaki, ngunit iyon ang ngiting may pananakot. "Ayan ka pala. Ang tagal kitang hinanap, Lina." Agad niyang hinawakan ang kamay ni Noah at tinangkang tumalikod, pero mabilis siyang sinundan ni Rafael. "Wala kang takas. Akala mo makakatago ka sa akin habang buhay. Anak ko yan. Wala kang karapatang ilayo siya sa akin." "Rafael, huwag kang lumapit," nanginginig niyang sigaw. "Hindi mo kami pag-aari. Lumayo ka sa amin." Ngunit bago pa niya maitulak palayo si Noah, nahawakan ni Rafael ang braso niya. "Mahigpit. Masakit. Wala kang karapatang tumakas. Binaligtad mo ang kwento, ako ang masama. Bitawan mo ako. Bitawan mo ako." Rafael, sigaw niya habang pinoprotektahan ang anak. Nagsimulang mag-ipon ng tao sa paligid. May mga mata na nakamasid pero walang lumalapit. Nakadama siya ng takot, pero sa gitna ng gulo ay may humintong sasakyan, ang itim na kotse ni Marco. Mabilis itong bumaba at tumakbo papalapit. "Anong ginagawa mo sa kanila?" Malamig at madiin ang boses ni Marco. "Sino ka?" Balik ni Rafael, nakangisi.
ang lalaking nagmamahal sa babaeng sinaktan mo. Nagpantig ang tenga ni Rafael. Yan pala, yung bagong kinakapitan mo, Lina. Isa ka talagang hindi na natapos ang mura niya nang biglang iharang ni Marco ang katawan niya sa harap ni Lina. Umalis ka bago ko patawagin ang pulis. Hindi mo ako tinatakot, Dok, anak ko, yang bata. May karapatan ako. Wala kang karapatang manakit. Bago pa tuluyang lumala, hinila ni Marco si Lina papasok sa kotse. Nanginginig si Noah, umiiyak. Sa rearview mirror, nakita ni Marco si Rafael na nakatingin sa kanila, nakangisi pa rin habang pinupunasan ang bibig. Babalikan kita, Lina. Hindi pa ito tapos. Pagdating sa bahay, tahimik lang si Lina ni hindi niya kayang kumain. Marco, sorry. Dapat sinabi ko na sa'yo noon pa. Yung lalaking yon. Siya ba, tumango siya mahina? Oo, siya si Rafael. Ang ama ni Noah. Hindi kami kasal pero nagsama kami noon. Akala ko siya na. Napayuko siya. Pero araw-araw puro takot. Puro sigaw. Hanggang sa hindi ko na kaya. Tumakas ako isang gabi habang tulog siya. Dinala ko si Noah at hindi na lumingon. Tahimik si Marco. Ramdam niyang bawat salitang binibitawan ni Lina ay mabigat, parang tinik na matagal nang nakabaon. Bakit hindi mo sinabi, natakot ako? Baka isipin mong pabigat ako. O baka isipin mong delikado akong kasama. Gusto ko lang ng panibagong buhay. Nilapitan siya ni Marco at hinawakan sa balikat. Wala kang dapat ikahiya. Hindi mo kasalanan na sinaktan ka. Pero ngayon, hindi mo na kailangang tumakbo mag-isa. Nandito ako. Ngumiti si Lina kahit nangingilid ang luha. Salamat, Marco. Pero natatakot pa rin ako. Baka bumalik siya. Baka masaktan ka. Hayaan mo siyang bumalik, sagot ni Marco, seryoso ang boses. Dahil ngayong kasama mo ako, wala nang mang-aapi sa'yo. Ngunit ang tahimik na mga gabi ay tila nagbabadya ng panganib. Ilang linggo matapos ang insidenteng iyon, habang papauwi si Marco mula sa ospital, napansin niyang bukas ang gate ng bahay. Tumakbo siya papasok. Lina, Noah. Nasa loob si Lina, nanginginig, hawak ang cellphone. Sa pader may nakasulat sa pulang pintura, "Akin ka pa rin." Nanlambot si Marco. Tiningnan niya si Lina na nanginginig, halos mawalan ng boses. Dito siya kanina. Naramdaman kong may nakatingin sa amin. Paglabas ko ito na yung nakita ko. Hindi na ito tama, mariing sabi ni Marco. Hindi na ako papayag na takutin ka pa. Bukas pupunta tayo sa presinto. Maglalagay ako ng security dito. Ngunit kahit gaano kahigpit ang bantay, tila may aninong hindi pa rin mawala. Tuwing gabi naririnig ni Lina ang mga yabag sa labas, mga aninong dumadaan sa bintana. Hanggang isang gabi habang umuulan, narinig nila ang malakas na kalabog sa labas ng bahay. Lina, manatili kayo ni Noah sa kwarto, sigaw ni Marco habang bumaba siya dala ang baseball bat. Ngunit bago pa siya makalapit sa pinto, isang putok ng baril ang umalingaw-ngaw. Marco, sigaw ni Lina, tumakbo pababa at hinarap ang aninong nakatayo sa may pintuan, si Rafael. Lasing, may hawak na baril, ang mga mata ay nag-aapoy sa galit. Sinira mo ang buhay ko. Lina, niloko mo ako. Dinala mo yung anak ko sa ibang lalaki. Rafael, tama na. Umuwi ka na. Hindi mo kailangan to. Hindi ako aalis hanggat hindi ko natatapos to. Itinutok ni Rafael ang baril kay Marco. Bakit mo siya pinili? Ako yung una niyang minahal. Dahil hindi ka marunong magmahal, sigaw ni Marco. At sa isang iglap, bago pa man pumutok ang baril, tumakbo si Lina at hinarang ang katawan niya sa harap ni Marco. Isang malakas na putok. Isang sigaw. Isang katahimikan. Lina, halos pasigaw si Marco habang sinalo ang katawan ng babae. Mainit ang dugo sa kanyang mga kamay.
Tumawag kayo ng tulong, sigaw niya nanginginig. Sa labas ay nagsimula ng magtakbuhan ang mga tao. Si Rafael ay natigilan, hawak pa rin ang baril, parang natauhan bago tumakbo palayo sa dilim. Habang papalapit ang sirena ng ambulansya, niyakap ni Marco si Lina ng mahigpit. "Huwag kang pipikit, Lina. Pakinggan mo ako. Ligtas ka na. Nandito ako." Mahina ang boses ng babae. "Marco, huwag kang sisihin ang sarili mo. Tumahimik ka. Huwag kang magsalita ng ganyan. Maliligtas ka namin." Ngumiti si Lina kahit may luha. "Masaya ako. Kasi sa huli, hindi na ako tumakbo. Sa huli, pinili kong lumaban." At sa gabing iyon, sa gitna ng ulan, dugo at takot, naging malinaw kay Marco na ang pag-ibig na meron sila ay higit pa sa sakit, higit pa sa mga sugat. Dahil minsan, ang tunay na tapang ng pag-ibig ay hindi sa pagtakbo, kundi sa pagharap kahit ang kapalit ay buhay. Makalipas ang ilang araw, matapos ang pamamaril, bumalik ang kulay sa paligid ng ospital. Sa loob ng kwarto na amoy gamot at puting linen, marahang iminulat ni Lina ang mga mata. Mabigat pa ang pakiramdam, pero una niyang nakita ang mukha ni Marco, maputla, pagod, ngunit may ngiti. "Gising ka na." Mahina, pero puno ng ginhawang, sabi ni Marco habang hawak ang kamay niya. "Marco, si Noah." Ligtas siya. "Nasa bahay kasama si Mama. Hindi mo na kailangang mag-alala." Napaluha si Lina. "Akala ko, tapos na ako." "Wala pang tapos hanggat ayaw mong matapos. Tinakot mo ako, Lina, pero ngayon nandito ka pa. Buhay ka. At salamat dahil pinili mong mabuhay." Mahina ang kanyang boses, halos pabulong. "Hindi ko tinakasan ang bala, Marco. Hinarap ko lang. Kasi sa wakas, may dahilan na ako para lumaban." Tumulo ang luha ni Marco pero ngumiti siya. "At ako naman ang dahilan para hindi ka na kailanman masasaktan." Makalipas ang isang linggo, nakalabas si Lina sa ospital. May benda pa sa tiyan at bahagyang mahina pero nakangiti. Sa unang gabi nilang muli sa bahay, sinalubong sila ni Noah na may hawak na maliit na bouquet ng bulaklak. "Welcome home, Ma," ngumiti si Lina at niyakap ang anak. Sa tabi nila si Marco na nakatingin lang, parang hindi makapaniwalang totoo ang lahat. "Mama, si Lola po gumawa ng sopas para sa'yo," sabi ni Noah. Paglingon ni Lina, nakita niya si Doña Isadora tahimik pero nakatingin sa kanya nang may ibang lambing sa mga mata. "Salamat po, Ma'am." Lina, sabi ni Isadora. Mababa ang boses, "Wala ka nang kailangang tawagin sa akin na Ma'am. Ako ang dapat magpasalamat sa'yo. Dahil kung hindi mo iniligtas ang anak ko, baka wala na rin ako ngayon." Napaluha si Lina, ngunit ngumiti. "Hindi ko po iyon ginawa para suklian. Ginawa ko iyon dahil mahal ko siya. Alam ko. At ngayon lang ako nakakita ng pagmamahal na ganoon kalinis." Lumapit ang matanda at hinaplos ang buhok niya. "Salamat, anak." Sa gabing iyon, tatlo silang sabay-sabay kumain sa hapag, si Marco, si Lina at si Noah. Tahimik lang pero puno ng saya. Wala nang alanganin, wala nang hadlang. Tila ang dating malamig na bahay ni Marco ay muling naging tahanan. Pagkaraan ng ilang linggo, habang nakaupo sila sa veranda, nagtanong si Marco, "Lina, may natitira pa ba sa mga takot mo?" Napatingin siya sa langit. "Siguro wala nang kasing tindi tulad ng dati. Natutunan kong kahit gaano kasakit ang nakaraan, may mga taong darating para ipaalala sa'yo na kaya mo pa ring magmahal." Ngumiti si Marco, tumayo at kinuha ang isang maliit na kahon sa bulsa. Lumuhod siya sa harap ni Lina. "Hindi ko alam kung anong klaseng kwento ang sinusulat natin, pero gusto kong ikaw ang kasama ko hanggang sa huling pahina. Lina, pakasalan mo ako." Napahagulgol si Lina. "Marco, hindi ko ipapangako ang mundong walang sakit, pero ipapangako kong sa bawat pag-ulan,
may kamay kang mahahawakan. Hindi mo kailangang mangako. Ang mahalaga nandito ka. Pakasalan mo ako. Oo, sagot ni Lina tumatawa habang lumuluha. Oo, Marco. Ilang buwan matapos iyon sa isang maliit na hardin sa likod ng bahay naganap ang kasal. Si Noah ang naglakad sa aisle bilang ring bearer suot ang maliit na coat. Si Doña Isadora ngayon ay nakangiti at humahagulgol habang hawak ang panyo. Habang naglalakad si Lina sa gitna ng bulaklak puti ang kanyang damit, ngunit simple lang, at sa mga mata niya ay kumikislap ang lahat ng pinagdaanan, sakit, takot at sa huli paghilom. Nang magsalita ang pari, hinawakan ni Marco ang kamay niya. Hindi ako perpektong lalaki, sabi ni Marco sa harap ng lahat. Pero ikaw, Lina, ang dahilan kung bakit gusto kong maging mabuting tao araw-araw. Hindi ko kailangan ng kayamanan dahil ikaw at si Noah sapat na para maramdaman kong mayaman ako. Ngumiti si Lina at tumugon. Akala ko dati pag-ibig ay delikado, pero ngayon alam ko hindi ang pag-ibig ang nananakit, kundi yung mga taong hindi marunong magmahal. Kaya salamat Marco dahil tinuruan mo akong muling maniwala. Pagkatapos ng kasal, habang bumabagsak ang huling bulaklak mula sa hangin, niyakap sila ni Noah. Mama, Papa, masaya ako. Hindi na tayo aalis. Diba? Hinding-hindi na sabi ni Marco habang hinahaplos ang buhok ng bata. Dito na tayo. Dito na ang tahanan natin. Makalipas ang ilang buwan na buntis si Lina, ang dating katahimikan ng bahay ay napalitan ng tawanan amoy ng sinigang sa kusina at mga yapak ni Noah sa pasilyo. Isang gabi habang nakahiga si Marco sa tabi ni Lina, hinaplos niya ang tiyan nito. 2 na sila ngayon. Mas lalaki na ang pamilya natin. Maraming salamat, Marco. Hindi mo kailangang magpasalamat. Ako ang dapat magpasalamat dahil tinuruan mo akong umuwi. Sa labas, umuulan na naman. Pero sa halip na takot may kapanatagan. Sa bawat patak ng ulan may alaala ng sakit na nalampasan ng sugat na naghihilom at ng 2 pusong natutong magmahal muli. Sa dulo ng lahat ng luha at kirot, natutunan nilang ang tunay na pag-ibig ay hindi laging perpekto, ngunit ito ang tanging bagay na kayang gawing tahanan ang kahit pinakamasakit na nakaraan. At habang mahimbing na natutulog si Lina, marahang hinaplos ni Marco ang buhok niya sabay bulong. Salamat dahil sa wakas may tahanan na rin ako.